Alright. Pag-ikot lang po ako ha. Ikot lang po ako. Papakita ko lang po sa inyo ang view. Saan po tayo? Yung plaza po yan. Naga City. So kung pumunta dito, available po sila lagi. Plaza po. Yan. Dito. Yung plaza po, ano po dito mamasyal eh. Maraming namamasyal dito. Marami pong pumupunta dito pag pag linggo kasi family nila eh. Kaya punta na lang kayo dito ha. Kayo. Mga kainan kainan yan. May mga kainan. Kainan lahat yan. Mga kainan yan. Fast food. Ganyan. Mga kainan po yan dito sa M Plaza, Naga City. Wait na po tayo. Okay, one way lang to. So mag-bike-bike. Ayan. Mag-bike-bike kayo. Ito. Ayan. Si Kuya, mag-bike-bike. Tayo. Uwi ng apon na talang Robinson. Gabi na. Papahingan nila. So kung pumunta dito, available po sila. Open po sila. Walang entrance parking dito. Ganda po dito. Naga City, Camarines Sur po to. M Plaza. Thank you po.